Iniimbestigahan na kung sino ang salarin sa pagnanakaw sa kwarto ni Solenn Heussaff sa kanilang bahay sa Makati City. Natangay ang laptop, camera at ilang relo ng actress host. Narito ang report. Nakabukas ang kabinet, kalat-kalat ang damit at nakabulat-lat ang iba pang gamit sa kwarto ng Kapuso star na si Solenn Heussaff nang madatnan ng kanyang mga kasambahay sa kanilang tahanan sa Forbes Park sa Makati. Agad itong isinumbong ng kasambahay sa magulang ni Solenn na agad din naman itong inireport sa Village Security. Para sa mas masusing investigasyon, nakipag-ugnayan sila sa Makati PNP. Ayon sa Makati Police, posibleng partikular na tinarget na magnanakaw ang kwarto ni Solenn. Umakyat yung intruder dun sa roof nila, dun sa parang extension ng bahay nila Solenn, at dun na sa bubong dumaan at pumasok dun sa room na mother ni Solenn. So seldom silang naglalak ng mga pinto yun sa taas nila, so ang napansin na lang nila na walang ibang ginalaw pang rooms. Walang CCTV sa kanilang bahay at dahil hindi main street ng subdivision, wala ring CCTV sa kanilang kalsada. Ayon sa mga polis, madali lang na naakyat ng suspect ang bakod ng bahay ni Solenn na gawa sa bamboo dahil nasa dulo na ito ng subdivision. Sila Solenn ay nakatira sa may side na mismo ng Forbes Park near Global City. Kung saan ang pagitan ng wall nila Miss Solenn at yung sa Global City ay may creek doon. Unfortunately, meron ng mga nakatirang illegal settlers. Ipinagtataka naman ng polis kung bakit sa dami na pwedeng nakawin sa bahay ng mga Heussaff, tanging laptop, camera at ilang relos lang ni Solenn ang kinuha. Pero sa kanyang contract signing sa GMA Network Center, mismo si Solenn na ang nagsabi na hindi siya naniniwalang inside job ang nangyari. Baka, pero yung tao sa house ko parang pamilya din. Tagay na sila sa amin. At mabait sila. Kumuha ng pulisya ng hand at footprints sa bahay ni Solenn. Kapag nailabas ng resulta nito, mas mapapabilis na ang paghahanap sa suspect.